Hello, good morning, good afternoon, good evening dyan sa Pilipinas, kung saan dako man kayo ng mundo. So, ang gusto kong share sa inyo kung paano gumawa ng Puto Lanson. Napakasimple lang ito, meron lang itong 3 ingredients or we'll make it 5 kasi kailangan natin ng banana leaves. So, ito yung mga ingredients natin. Kailangan natin ng yang coconut or buko. So, isang buko lang ang gagamitin ko ngayon, pero masarap ito pag madami kayong buko ilagay, like mga dalawang pirasong buko or 3. Masarap tong Puto Lanson pag i-partner mo siya sa kape or sa tea. Pwede pang almusal o pang merienda. So, kayurin muna natin yung ating buko. Hindi lang maganda yung pangkayod ko kasi yung pangkayod ko na ginagamit pang zest ng lemon. Kasi meron akong pangkayod na binili sa Asian store. Kaso kinakalawang kaya hindi ko na ginamit. So ito tong ginamit ko, yung maliliit siyang pang zest siya, tawag yan, pang zest ng lemon, balat ng lemon. Wait lang. Alam ko hindi na common itong Puto Lanson sa ibang lugar like sa mga Katagalugan, pero sa mga part ng mga Negros, ito yung merienda. Napakasarap na merienda at napakasimple. Kaya kung vegan kayo, recommendable sa inyo tong merienda na to. So, kailangan natin ng dahon ng saging. So, itong dahon ng saging namin, hindi ito fresh, frozen ito. Nabibili din sa Asian store. Kailangan natin ng asukal, 1 tasa, at kailangan natin ng kamuting kahoy. Mahirap lang maghanap dito ng fresh na kamuting kahoy sa lugar namin. Nakatira kami sa California, walang fresh na tanim na ganito. So, tiyaga-tiyaga na lang kami sa mga ina-export galing sa ibang bansa na cassava at saka buko. So, ngayon, ang cassava, ang gawin natin sa cassava, i-grate natin siya. So, makabuo tayo ng mga 5 cups na cassava. Tapos, gamit yung malinis na tela or kung may cheesecloth kayo, maglagay kayo ng mga 2 cups siguro. Tapos, i-roll yun natin yung tela at tanggalin natin itong katas ng cassava. So, pigain natin. Kaso itong Puto Lanson, masarap ito ikainin pag bagong luto. Pag once na hanginan na siya, matigas na siya. Pero ang technique dyan, every time na kumain kayo, i-warm nyo na lang siya. So, pigain natin. So, I hope i-try nyo to. For any suggestion, pwede kayo mag-comment below. Parang mukhang maraming proseso lang kasi kayo din mo yung niyog.
pipigain mo pa yung, kakayudin mo yung cassava, tsaka pigain. Pero once na ready na yung mga ingredients nyo, napakadali lang. I-mix mo lang lahat ng ingredients, tapos steam mo. Yun, may merienda ka na. At least itong merienda na to, hindi siya processed. Hindi siya processed foods. I mean, hindi siya chichirya, kumbaga. Pero siyempre, sa mga viewers natin na mga tumataas ang sugar, so i-adjust nyo na lang yung asukal nyo, o di kaya limit na lang ang pagkain nito. Kasi may asukal to eh. So pagkatapos natin napiga, ang gawin natin ay tanggalin natin yung mga buo-buo. Tapos yung ating dahon ng saging, yung itong dahon ng saging na nabibili sa mga Asian store, frozen ito siya. Tsaka naka-form na siya na bilog. So, ang gawin natin, lagyan natin ng liner, yung bilao namin. I'm very thankful, may nakita yung mama ko, kasi dati nahirapan kami magluto, kung saan namin ginagamit, kung ano-ano. Meron kaming streamer ng rice cooker na maliliit, yun doon namin minumold. Pero yung mama ko, may nabili siya sa Asian store din na bilao na maliliit. So, yun ang gamitan namin molder. So, ngayon, ready na yung mga ingredients natin. So, haluin na natin yung cassava, yung asukal, at saka yung niyog. So, mga friends, kung sa inyo, adjust nyo na lang yung sugar nyo ha. Pero itong 5 cups, 1 cup na sugar, brown sugar ang gamitin nyo para masarap. Tapos ilagay na natin siya sa liner, siguro mga about 1 cup na cassava mix. Kasya to sa bilao. Magalaw. Adjust nyo na lang yung sugar kung gusto nyo ng medyo matamis ng konti. Dagdagan nyo na lang. So, kayo nang bahala. Pero itong 5 cups cassava at 1 cup, okay na to para sa akin na panlasa. Pero itry nyo muna to. Tapos next time na magluto kayo or dagdagan nyo na lang. So, nailagay na natin sa mga molder. Meron pa palang natira. Kaya, yung mga pagkain noon, nasa Pilipinas pa kami, nakakamiss yun. Kaya, hanggat maaari, gusto kong agawan ng mga video yun para at least yung mga taong, mga kapwa ko Pilipino na lumaki dito sa Amerika o sa ibang bansa man, at least kung hindi man nila naranasan, makita man lang nila na may ganito palang dessert sa atin sa Pilipinas. Kasi maraming nakakamiss na pagkain sa atin eh. Kasi masarap yung mga natural foods like yung mga ganito. Yung mga minsan nilagang saging, gano'n, nilagang mais. Yun yung mga masarap na merienda eh. Kaya sa atin noon, konti lang ang may sakit, konti lang ang may cancer. Kasi ang pagkain natin ay sariwa at saka less processed siya. So ngayon, na-ready na yung ating mga, nailagay na natin lahat sa molder natin. So, steam na natin. At shout out pala sa aking biyanan kasi ang pinahiram niya sa akin tong steamer niya. Malaking steamer. So, yun. Steam natin siya ng 30 minutes. Takpan natin. Tapos,
for 30 minutes. Lagyan pala natin ng tela para hindi maano yung tubig doon. Charang! Ayan na, may masarap na tayong puto lanson. So, masarap ito kainin pag bagong luto. So, yun lang. I hope nagustuhan nyo. And don't forget to share and subscribe. And thank you for watching. See you next time. Bye-bye.